What's up mga Kokote? It's me, Kuya Jet. Welcome sa Quadernos where learning is the name of the game. At kung bako pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo na ang subscribe, like, and share buttons para maging updated ka sa aming videos. And for this lecture video ay babasahin natin ang mga saknong 924 hanggang saknong 943 ng kwento ng Ibong Adarna na may pamagat na Abot-Kamay ang Tagumpay. Laking pasasalamat ng prinsipeng nagagalak, ang malaki niyang hirap tila magtatamong palad. Agila'y pinaghandari ng ermitanyong magiliw at mahigpit na nagbiling ang prinsipe doon dalhin. Isang buwan sa banta ko, pahayag na ermitanyo, mahina man ang lipad mo sa sapit sa kristalino. Sumang-ayon ang agila, sambuan po'y makukuha, darating pong walang sala sa banyo ni Doña Maria. Sa tagal ng paglalakbay ba oy di dapat magkulang, ang agila'y inutusang maghanda ng kailangan. Ito'y agad nagpadakip mga ibong maliliit, babaunin sa pag-alis daraanay himpapawid. May 300 duruan ang siyang pinagtuhugan, bawat isa ay may lamang 5,000 walang kulang. Bawat santuhugang baon magdadalay isang ibon, ang agila pag nagutom aahinang walang tutol. Ang prinsipe ay sumakay sa agilang papatnubay, masisiglang nagliparang tungo sa dakong silangan. Sa lipad na pagkataas, lupa ay di na mamalas, sa mata ang tumatambad dagat langit na malawak. Sa paglipad na sambuan, walang hinto sandaliman, kasukat ng baong taglay na 300 duruan. Dalang baon ay ubos na, nakarating naman sila sa banyo ni Doña Maria, ang tubig ay kaaya-aya. Doon nang sila'y lumapag takip silim na ang oras, ang agila'y buong liyag kay Don Juan nagpahayag. O prinsipeng minamahal, dito na kita iiwan, mangubli sa alamanat nang hindi ka mamalayan. Asahang sa ika-4 ng madaling araw na oras, dito'y darating na tiyak ang prinsesang iyong hanap. Sila'y 3 magkakapatid, sakdal naman ng ririkit. Ang una't nakahihigit si Doña Mariang mabait. Paririto't maliligo unang ugali ng katutubo upang hindi ka mabigo, mag-ingat sa pagtatago. Di mo baga napupuna sa paliguan nga nila, may silid na kanya-kanya't hindi sila nagsasama. Silang 3'y nakagaya, kalapating binusilak, dyan sa puno ng peras ay darapong buong gilas. Sa iyo ako'y paalam, ang loob mo ay tibayan, bilin ko sana'y tandaan ng matiyak ang tagumpay. Kung may mga katanungan ka tungkol sa mga saknong 924 hanggang 943 ay ito ay comment lamang sa ating comment section. Ito ay ating sasagutin sa susunod na lecture videos.